Sabado biglo ang paligo to guys. May kasama ligo si Rinzayan Racing ngayon guys. Akala nyo nagsusulo ako. Ito pinapaliguan ko rin ang banyo sabay kami naligo guys. Sabi kasi ng Allah ko, nag-CR kasi siya kanina guys, siguro ang ibak na siguro masyuho, siguro kaya sabi yan masyuho daw ang aming CR, kaya sabi ko sige lumayas ka na at maliligo, magliligo siya, challenge sa kumamaya. Sabi ko sige layas at paliguan ko rin sa CR, kaya ito guys, may kasabay akong naligo guys, diba? Oh, Visayans I see the best kong talaga. Diba? Kung maliligo sila, maliligo rin tayo kasama si CR. Diba? Naku, ang lamig. Diba, may kasama tayo maligo. Akala nyo po siguro hindi pwede maligo kasama si Doro. May kasama maligo ngayon guys, si Doro. Si Doro. Yan. Salamat sa blessings mo, may pambigas na at may ulam ko. Marami na siyang natulungan, di lang sa pera, pati sa advice at pagpapasama. Lahat ay naging masaya nang makilala siya, dahil sa talaga. Oh, Visayans I see the best kong talaga. Pwede rin pala kahit kabato sa Gloria tayo magligo challenge. Diba? Hindi mo ito masama yung bangka guys. Kasi naligo tayo. Talbog ang lungkot mo pag siya'y kausap mo. Siguradong mapaihik ka sa pansin mo. Oh, Visayans I see the best kong talaga. Tapos naligo na yan, kaligo na yan, kaya banlaw, binalawan ko lang yan guys, siguro guys, nasabon ko lang yan sa kanina lang. Hot, lahat nasabon ko na yan siya, kabuuan dito na yung CR. Kasi umalis ka si Yenye, kaya sabi ko layas doon at paliguan, maliligo kami dito. Yes! Kaya diba? Di ko naisip na di magagawa. Dahil di mo ko iniwan, sa'yong ikot mundo ko. Masasayang araw na hanap ko, pero dahil di ako natakot, mahal ko ang buhay, maligaya ako. Kasama ka, Basang-basa na kasi ako kanina guys, yung siyempre pinaliguan ko si Doro. Kaya ayun, diniretso ko na lang, kinuha ko yung camera ko kung makapag-ligo challenge. Tinuro mo sa akin lahat, hindi naisip kailangan ko. Bagay-rayos nakita ko, kailangan kitang tunay. Dahil sa hirap at ginawa, hindi lang mabaho ang CR namin guys, siguro mabaho yung gawa ng ano dito oh. Yung parang drainage ba? Kasi nga siguro kasi siyempre kanina na nag-jibak siguro na yung jibak masyuho, tapos bagay pa itong drainage na to oh. Kaya ginawa ko kanina guys, nilagyan ko na binubuan ko ng ano, ng mainit na tubig, tapos sunrocks. Okay, kasi nga yung nagligo challenge kami dalawa dito guys. Kaya diba, hindi naman masyuho.
show talaga, diba? Kuya, diba? Nagpapatawa. Alam mo naman yung mga kuramida dito, guys, masyado silang masyoho pure daw. Kaya alam mo naman yung mga kuramida dito, hayaan mo siya. Aliw kang talaga. At least makago na, di ba? Bihira to guys. Bihira to guys magligo challenge si Bisayan guys na may kasabay. Di ba ang kasabay ko si Kat? Kaya hindi si kilalang kilala yung lahat ng aking kasabay guys, di ba? Si Doro. Si Doro kaya kilala niyo ba? Di ba? Sabay kami naligo. Ayun ba? Anong nasob na guys? Nagbibis na ako. Paano guys, malinis na si Doro, nakapaligo na rin si Bisayan Daisy, paano? I-upload ko ito guys, wala nang dami, wala nang edit guys, kaya muli guys, nagpapasalamat ako, nanood na naman kayo sa kalokohan, Bisayan Daisy Vlog, salamat, babu! Oh, Bisayan Daisy, the best of talaga.